Hindi masyado. Okay. And then yuko. Walang umaharang. Wala pa. Okay. Dito. Oh, masakit, di ba? May umaharang. Meron. So, ang problem mo is thoracic 3 and 4. So, andito siya. Ayan. Ito yung problema niya. Thoracic 3 and 4. Oh! Sabi. Okay ka lang? Sarap. So, meron pa? Wala naman. Wala na. So, yung thoracic 3 and 4 mo, ito yung problem mo, di ba? So, wala na siya. Oh. Kulang lang yun sa crack. Yan, okay. Okay, buga lang ulit. Sasabi mo sa auriculocairo manual therapy? Masabi ko lang boss, guarantee pwedeng bumalik paulit-ulit, napakasarap, solid. Yung likod mo na tabingi, nakaka-relax. Parang kang bagong tao ulit. Ang sarap sa pakiramdam. Yung mga napapanood mo lang dati, ngayon na-experience mo na. Nakaka-relax talaga sobra. Salamat. 100%. Salamat sa tiwala, boss. Thank you boss, thank you din boss, thank you. Thank you.